Kabilang sa Upland Barangays ng San Fernando City, La Union ang Barangay Kabarsikan. May kalayuan sa sentro ng lungsod dahil sa pagiging boundary barangay nito sa kalapit bayan. Ang Barangay Kabarsikan ang tinungo ng mga kawani ng Commission on Elections o COMELEC para mairehistro bilang botante ang mga residente sa lugar. Hindi lang mga bagong botante ang pinarehistro, bukas din ng COMELEC sa anumang aplikasyon gaya ng transfer of residency, correction of entries, change of status, reactivation at iba pang katanungan sa COMELEC. Bagay na sinamantala naman ng mga residente, lalo't mas nakatipid na sila sa gastos, oras at pagod. Dakkel ti lang na dati mga panagumay ti COMELEC dito barangay Mita. May isang tuy upland area kami kasla handan to nga marikataran nga agbiyahe nga apan EJ City nga pa nagparehistro. Mas malasti oras dan nga umiti lang barangayan nga agparehistro. Usually nga min ma'am no barangay to town ma'am 30 minutes depende pa ma'am no magna kami nagilian or dito enti ko ma'am. Barawas. Arkila tricycle ka siya ma'am. Sa balinto pa lang di highway tinagilian ma'am ti pagluganan mi jeep kami to pa lang so kasla dakkel nga yaman min ma'am ta masidag ti COMELEC kanya min umeda agparehistro ti barangay. Ayon na rin sa COMELEC, ang off-site registration ay bahagi lamang ng paghahanda para sa nalalapit na 2026 Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o 2026 BSKE na nakatakda sa November 2, 2026. Just to bring the service closer to the people, that's one reason. And we're targeting din the schools po para nung nag-offsite kasi kami nung August 1 to 10 sa La Union High, madami kaming naparegister pero mas madami pong hindi na-accommodate dahil kulang yung time. So, ngayon po, yung first namin na school na napuntahan is sa Sakyud, yung annex ng La Union High. Una nang nagkaroon ng voter registration noong August 1 to 10, 2025 para sana sa December 2025 BSKE pero ito'y ipinagpaliban. Muli namang binuksan ang registration at iba pang applications noong October 20, 2025 na magtatagal hanggang May 18, 2026. Nagkaroon at magkakaroon din ng off-site registration sa mga paaralan at mga malalaking establishmento. Sa Saturday, nasa SM po kami. January 17 SM, January 31 Robinson. Identification, photocopy lamang po ng isang ID bearing their name and present address. Yung address po kung saan sila boboto. Kung hindi po kung wala pa po silang ID na may address na kung saan sila boboto, they can bring po yung statement, yung billing statement nila na may address na nila, yung present address na nila, or pwede po silang magdala ng isang person, registered voter in that barangay to identify na yung aplikante po ay residente nga ng barangay na iyon. That's for registration or transfer po. For those correction of entries, kung sa pangalan naman po, birth certificate lang para may basis kami. And then, kung change status, kung from single to married, the marriage certificate lang po. Nananatili namang bukas ang COMELEC office para sa transaksyon kasabay ng off-site registration. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.